Alright, Agosto na. Kaya nagsisilabasan na naman ang mga ganitong klase ng mushroom. Oo guys, isa rin itong klase ng mushroom. Kaso tumutubo lang kasi sila sa may mga kahoy. Kaya ganito oh. Ang tawag nga pala namin ito sa Ilocano ay kuditdi. Ayan, maaari ko bang malaman kung anong tawag nyo rin dito guys? Yan, kadalasan tumutubo ito sa mga punong mangga, yung mga natumba. Ayan, medyo sira na rin yung mga iba kaya pinipili ko na lang. Ayan, pagtiyagaan muna natin ang mga ganitong ulam kasi hindi pa tayo sumasahod sa Facebook. Meta, baka naman. Medyo marami-rami itong kukunin natin kudit-dit guys. Mapapalaban tayo ngayon. Tignan nyo nga naman yung itsura oh. Kailangan pa nating dagdagan kasi baka kurang. At hindi mawawala ang ampalaya syempre eh. Agtakaw tayo lata dito karubay tayo na nyang rodpay kakabsat. Ramihan natin ang ampalaya para mas healthy. Mas healthy? Kukunin natin lahat yan. Wala tayong papakawalan. Ayan, medyo marami-rami na. Let's go! Pwede nang magluto. Kailangan na nating magluto kasi hindi pa ako nangumagahan. Time to cook now! Bago tayo magluto ay tanggalin muna natin itong dahon niya sa may sanga para cool na cool. Ayan, ganyan. Kailangan pa bang ituro sa'yo yan? Charot. Oh, ox na. Pwede na nating linisan. So now, ay i-handle natin yung mga ricados. Ayan, oh, di ba ang bilis? Magluluto na tayo, gutom na ako. Before that ay umisbutay pa ay charot. Ayan, patayikin na natin ang mundo at magluluto na tayo. Hintayin lang natin hanggang sa bumurot. Kumulo na, pwede na nating ilagay itong bagoong. Dahan-dahan lang. Baka maituyag. Isasabay na rin natin itong sibuyas at saka bawang. Takpan na natin. At isasabay na rin natin itong kuditdi. Ayan, I'm so excited. Pakulo na rin at inilagay ko na. Takpan na natin at hintayin natin after a long period of time. Ayan, kumulo na siya guys. Ang bango, kasing bango ng utot ko. Charot. Siyempre, ilalagay na rin natin itong mga dahon ng mga bitter. Yes guys, huwag ka nang magtanong. Ito yung mga dahon ng mga bitter. O siya, okay na. Takpan na natin. Ayan guys, malapit nang maluto. Lagyan na natin ng pampalasa. Ayan, Ajinomoto. Para bakbakan na. Pwede na. Pwede na talaga. Ayan, haluin natin ng maigi. Bago ko tapusin itong video ito, nais kong malaman kung nakatikim ka na ba ng ganito at kung ano ang tawag nyo sa bagay na aking kinuha kanina. Kasi alam mo naman, hindi tayo pare-pareho ng mga lingwahe. Bago ko tapusin itong video ito, ay ipalo mo na ako. I-share ang aking video, i-like at mag-comment ng kung ano-ano. Kaya hanggang sa muli. Bayan!